yung mga gift sa akin. Hi. Pare-parehas ng balot. Ito. From Tita Inday. Ito muna. Maganda yung balot. Ako wala. Ah. Tayo, kuha nga ng plastic doon. Hmm? Pero na lang ako. Ano? Sarili mo. Plastic, di ba? Hindi. Pasuran lang ito eh. Kasi, ito ay isang mosaic. Wow, wallet! Ito yung wallet eh, oh. Yan. Ano lang? May wallet na ako. Tingin. Okay. Ito. Ano sa akin to ah. Parang Sa'yo ba yan? parang to ah. Parang kilala mo yun ah. Ah. Ay! Ngik! Anong trip to? Ito. Sino nagbigay? Bidoy. From BJ yun, BJ. Pakita mo sa camera. Next, from BJ ulit. Asan yun? Ito. From BJ. Ito. BJ. Pag yan lumalabas ang susunod. Ha? Ito yung elements ng refining type. Ito yung refining. Study of refining ano po yan? Ano? Parang ha? Refining. Refining. Ha? Ano spell? I? P-I-N-E? P-I-N-I-N-G? Where? Ito. So, Ito na. study says Yes, yes. Ay, sira. sorry ako nung bibigyan ka. This is milk. Bakit ito? Yan, study. Ate! Kojik! Study of the Next, kay Mami Ne. specific needs of the customers. Happy birthday Side. to Yan Yan. Happy 16th birthday. Love, Mami Ne. Yes, yes. Ay, nigit. Nigit, nigit, nigit. Nigit. Is the technical knowledge. Nigit. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2. Ito yung nalaman ng perfect. Then, kay Tita Lai. Tita Lai. Ikaw kaya magbigay ng pagkain dun, be. Ikaw ano, nilagaluhan ka dyan. 100. Kaya dala mo ng pagkain sila talina doon. Sama mo ako. May nag-review nga ako. Kanina. Mama mo si Betoy eh. Huwag mo na ako, te. Last, kay Ate Maribel. Ate? Ate. Isa natin yun eh. Hindi ko din na kailangan. This is t-shirt. I knew it. May Sa customer needs naman, quality conscious. Oh! And value. Oh! Conscious. Chris Boy.
ko pinag-alam kung kailangan ko sabihin kasi hindi ko nilagay. Welcome. Yan, punta na dun yan. Ha, pagkatapos niyan. Hintay ko ng basura. Yan, dapat conscious ka sa quality. Yung possibility. Quality conscious ka dapat. Yan, oriented. Value din. Value conscious ka rin dapat. Quality and values ka. Value conscious. Time conscious din dapat. Sa customer needs, kailangan value conscious, process oriented, value conscious, environment conscious, health conscious, time conscious, tapos highly important. Sa site selection, pag select mo ng site, kailangan mo na urban properties, sa urban, near the airport, see airport, not transportation, privileges, tourist destinations. Sultan, other elements for consideration. Concept market connection. Sa concept, other elements na, other elements for consideration. Isang concept. Okay na pala.